back to my YouTube channel. This is Carl Zagasdas back for the video in my YouTube channel. So for today's video guys ay mag-unbox po tayo ng cellphone. At ang cellphone na ito guys ay Oppo A12. So sponsored po. So I received this cellphone last December 25, 2020. So last Christmas. So ngayon guys ay unbox natin, no? Kung tingnan natin ang mga specifications ng cellphone, kung bagay ba o maganda ba talaga ito. Tingnan natin kung bagay ba ito pang online class o magandang gamitin pang online class. So without further ado, let's get started. So base sa nalalaman ko guys, ang presyo ng Oppo A12 sa Pilipinas ay 6,000 at sa pagbili nito ay 6,000. Hindi ko lang alam kung ano ang price ng Oppo A12 sa mga malls at ibang store sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So mag-unbox na po tayo, no? So the carton is very hard guys. So I think it's 500 pesos. So by the way guys, meron itong mga freebies gaya ng transparent case, it has screen protector, tapos meron pang charger at meron ding monopod. Kaso ang monopod ay binigay ko na sa iba. So next guys, so nandito po ang ating transparent case at saka ang manual guys para malaman natin kung paano gamitin. Tapos meron din itong pampalabas ng lalagyan ng SIM at memory card guys. Tapos nandito po ang ating phone guys. So ang kulay pala nito guys ay ano po ito? Flowing silver guys. So nandito po siya. Nandito po, ganyan po ang kanilang flowing silver. Meron pong pagka bluish guys. So yeah. So, ang kanyang guys, main specification guys, ay it has 15.79 centimeters or 6.22 inches, HD plus water drop screen, and AI dual rear camera, 4230 mAh large battery, tapos fingerprint sensor at AI facial unlock. So, at ito po ang kanyang charger guys, at meron din po siyang earphone, no? Earphone plug kasi basta sa nalaman ko ang mga high-end mga cellphones ngayon ay wala na po mga lalagyan ng earphones kasi part na sa kanilang connector sa charger. So, unang guys ay aalamin natin ang kanyang storage. So, ang storage niya guys ay 3GB RAM at saka 32GB internal storage, which I believe ay malaking tulong na ano. It's nice, no? It's nice, yeah. Maganda po siya, no? Kasi makapag-save ka na ng mga photos, especially notes and files, yeah, during online class. Also, ang 3GB RAM ay, para sa akin, ay mabilis na, no? Para makapag-browse ng mga social media apps. Para, alam ko na, hindi siya masyadong maglalag kasi 3GB RAM nga. Next, guys, ay kanyang battery, which is 42300, so 4230 battery, yeah. So I think it can last for how many hours? From 5 to 10 hours. Kahit mag-online class ka, mag-virtual meeting like Zoom, Google Meet, or MS Teams, I think it can last, no, for how many hours? For at least 2-3 hours because it has a 4230 mAh battery. Next, it has 3 cameras, 1 at the front and 2 at the rear camera. Last is wala na pa palang last. So, yun lang pa ang mga nalalaman ko tungkol dito. At saka, ipapakita ko rin sa inyo, mag-screen record po ako guys sa gamit ang phone na ito para malaman nyo ang kanyang nasa loob guys. So, ito po ang kanyang home screen po guys. No? Tapos, yan po ang kanyang kuan. Meron din po siyang ito po kanyang notification. Meron po siyang wifi dito, mobile data. Yeah. Tapos ang kanyang brightness guys ay ganito kapan. So para sa akin ay nahahayagan na po ako doon po, ano. So okay lang po ang ganitong lightness. Ang brightness wala, lightness. So next naman po guys ay pumunta tayo sa camera. Para lang po sa akin, no, ay hindi po ako masyadong nagagandan sa camera kasi wala po talaga siyang focus guys. Para sa akin kulang siya ng macro, no, na macro nga style, but I think it can already picture or some good notes, yeah. So, ganyan po ang kanyang photo, guys. So, let's picture. So, ayan po. So, maganda naman po siya pero hindi lang po talaga ako nagaganda na masyado.
That's it, guys. I hope you enjoy watching my video and you have learned something from it. And if you do, please do like, share, and subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell right down below so you'll get updated when I post another video. So if you want to suggest, guys, just comment right down below. Thank you guys for watching. Bye!